Ilagay na natin ang lahat ng ingredients sa isang bowl. Unahin na natin ang lettuce. Sunod natin ang pipino. Next, ang carrots. Next, ang kamatis or tomato. Pwede rin tayo guys magdagdag ng broccoli or apple. Ito po yung ginawa ko ay simpleng recipe lamang. Sunod na natin ang olive oil. Next, yung paminta or black ground pepper. Next, yung salt. Sunod, ang sugar. Then, pinaka-last yung kalamansi or lemon. Pwede rin guys gumamit ng suka pero mas preferred ko yung lemon kasi mas healthy siya. Okay rin guys na gumamit kayo ng mayonnaise pero depende sa inyo guys kung anong gusto nyong gamitin. Atin ang haluin. So, ito na guys, ang ating pinaka-healthy veggie salad. At ito po ay napaka-affordable pa. Palamigin na muna natin guys after nito para mas masarap siyang kainin. Ito na guys, ang aking hapunan. Tara na guys, kain na tayo.